Formal nang binuksan po ng Pangasinan Police Provincial Office or PPO ang 16 na araw na Water Safety, Rescue and Survival Course upang palakasin ang kahandaan at kakayahan po ng mga pulis sa pagtugon po sa iba't ibang insidente na may kinalaman sa sakuna at kalamidad. May 103 na kalahok mula po sa iba't ibang police provincial offices at city police office sa ilalim po ng Police Regional Office 1 ang sasailalim sa pagsasanay na nakatuon sa emergency response at disaster preparedness. Tinututukan ng kurso ang mas malalim na kaalaman sa risk assessment, water survival strategies, tamang pamamaraan sa pag-rescue at wastong paggamit ng life-saving equipment upang mabawasan ang bilang ng mga biktima tuwing may sakuna. Binigyang diin din ng programa ang kahalagahan ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya, aktibong partisipasyon ng komunidad at maagap na paghahanda para sa mas epektibong proteksyon ng mga mamamayan ng Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.